Magandang umaga po. Ako po muli ito, si Dennis A. Rivera. Gusto ko lang po sanang i-present sa inyo po yung mga pagbabago po sa system na recommended nyo po during the panel interview. Bali, mag-start po ako ngayon sa login po. I forgot. Kung halimbawa po nalimutan yung password, pwede nyo po i-press yung I forgot my password and then write lang po yung email na ng employee. Kasi po sa amin, Rivera Dennis A, parang ganun po. So, i-add lang po yung employee email and then register password. Ngayon po, papasok po ako sa sign in. Makikita nyo po dito yung full features po ng system. Ito po yung admin, makikita nyo po ito, yung profile, and then sign out po. Then, yung sa profile, makikita nyo po dito yung profile po ng administrator. And then, ito naman po yung notifications. Makikita nyo po dito yung lahat po ng mga pending na notifications na kailangan i-approve ng admin or ng personnel or employee po. And then, dito naman po sa side navigation, makita nyo po yung dashboard. Yung dashboard po, makita nyo yung available na pending total products, total employees, new purchase request, and new orders. And yung total employee, ito po yung list of employees. Shortcut lang po siya para mas mapabilis yung pag-access po sa system. Ito naman po yung mga purchase request na kapag yung admin meron, kailangan i-approve na hindi na pending pa, like this one po, pending. And then yung pong sa department, sa company po namin, kasi dahil bago pa nga lang po yung company namin, marami pa pong mga department yung na-add. Like yung bago lang po isang araw, yung digital transformation department, saka po yung collection department. So, anytime, pwede ako mag-add ng department. Same lang po, add lang ako, tapos add ko lang yung bagong department, and then save. For example, digital transformation. Digital transformation department. Kasi at least, kung meron pong kung may bago po na department, ito po, pag may bago na pong empleyado na under sa digital transformation, so may add ko na po siya. Tapos yung sa inventory items, ito naman po yung items o yung mga items na ginagawa ko or kinikreate na ng IT department para mas mapabilis ang pag-order ng empleyado. Kung halimbawa ang empleyado, pwede naman po siyang mag-request as per policy naman po syempre. Bago naman po mag-join yung empleyado, meron po mga policy at meron pong lang po yung pwede niyang request. Ano po yung pwede na hanggang gaanong specs yung pwede sa kanya as per po dun sa trabaho niya. Kasi meron po kasi sa amin mga AutoCAD o engineer, so syempre po mga high specs yung gamit nila. Sa item request naman po, dito naman po nagre-request ng item yung kahit yung mga empleyado po. And then syempre sa PR, dito makikita din po yung mga request po, yung mga pending request na kailangan i-approve ng admin or ng personnel or tas yung calendar, additional features lang po to. Kung halimbawa naman po na meron po kung mga something or additional lang po siya, wala po siyang kumbaga additional lang po siya na pwede kong magamit as an admin para malaman ko po yung schedule ko. Tas sa reports naman po yung inventory item, list of items, list of employee, list of purchase order, list of inventories, saka yung supplier. Sample ko lang po yung list of employee. For example po sa list of employee, makikita niyo po dito yung all employee po na naka-create na po ng administrator. So kung gusto niyo pong i-select yung administrator, gusto niyo pong tingnan lang administrate yung employee sa design department, for example, then click lang po yung search, and then makikita nyo po yung list ng employees sa design department. Pwede nyo po siyang i-print. Ayan, nakita nyo po, pwede nyo po siyang i-print. At the same time,
pwede nyo rin po siyang i-export sa Excel. Ayan, makita nyo po dito yung employee number, then employee name, position, department, saka date of join. Kung kailan po siya nag-join sa company. At kung active po siya or inactive kung nag-resign na po. Okay, pumunta po tayo dito sa magta-try po tayo mag-request or mag-create muna po ako ng new employee. For example, magawa po ako ng new employee 0201 202. Okay, and then employee number sige po natin pro 4. Position niya po ay procurement coordinator. Yeah, procurement coordinator. And then procurement department. Okay, automatic na po nalalabas yung department manager. Isa po to sa inyo pong ni-recommend during the panel interview. And then role po niya employee. And then email, pwede naman po natin gamitin yung email sa temporary. And then 0, and then gender male. And then yung date of join, and then username kung is sample natin yung proc4, and then the password is proc4, and then confirm password, and then active. Okay, pwede, okay. Then after that one, i-check nyo po kung tama, and then save. Kung sakali the email field mas dahil ginamit ko na po yung email kanina, so hindi na po siya pwedeng gamitin. So pwede natin gamitin na PR at valid email dapat po, PR at asa.sa. Okay, procurement department, and then role employee. Yung email hindi po pwedeng magkaparehas dahil po nag-generate po tayo ng password kapag po nagkaroon ng error yung password or malimutan yung password at duplicate yung email na ginamit. Siyempre po yung system or kung hindi po naka-validate yung email, pwedeng pwedeng isend yung password sa dalawang empleyado kasi po yung forgot password ginamit ko po email. Then active. Pwede rin po tayo mag-photo, mag-gano'n ng photo. Ito, pwede tayo system, tapos photo. Pwede po natin gamitin na lang ito. Open. And then, save. Employee added successfully. Kung gusto nyo po makasigurado sa information na ginawa nyo, pwede nyo po siyang i-modify o i-check kung tama po yung ginawa nyo. For example, ito po yung ginawa nyo, 0202. So, modify lang po. And then after that, punta po tayo doon sa Proc 2. Magta-try na po tayo mag-testing po ng request. Okay, sign in po. And then after that, ito po yung picture niya, tapos dash, ito po yung kanyang profile. Makikita po natin na siya ay si Proc4, ang position ng Procurement Coordinator. And then, Procurement Department, under po siya ng Procurement Manager. As a Department Manager or Direct Manager po. Okay, mag-order na lang po tayo ng request, add request. For example, subject. Requesting for a new computer and new devices and then PRC6 automatic na po to. Then kailan po niya ito, for example ngayon po niya request, and then ano po bang reason ng request. For example, kailangan sa trabaho. Okay, so pag pumasok ng item PRI 001 or wag nyo yan, kung saan po na dead monitor, then lang po isa lang quality. Kaya po mas napapabilis po yung pag-order ng empleyado pag gumawa po tayo ng gawa na po na may item code, may item details, satisfaction na.
Pero kung gusto niyo naman po, pwede naman new. Click nyo lang po yung new. Maglagay lang po kayo ng anong gusto nyo na request. Then masasave din po siya. Pero sa ngayon po, kung ano na lang po meron tayo, yun na lang po gawin natin. And then add item, and then CPU, and then 1, and then enter tayo na isa yung mouse. For example, ACC1001, yung wireless mouse, then 1. And then submit lang po. And then syempre po, automatic po pupunta po siya sa procurement manager dahil siya po yung direct manager. So procurement manager, then sign in. And then po, pumunta na siya dito sa notifications or pending request. So para mas mabilis, pwede po siya pumunta ng notification, then i-click nyo lang po yun, then lalabas na po rito. Ngayon po, lumalabas na po dito yung date na ito po yung dati na ilan po na sa panel po na ilagay po yung date. Saka at the same time, kung approve po ba yung lahat ng item or rejected, approve or rejected. Pwede po natin itong i-approve. Okay, sige, required po sa kanya yan. Pwede natin siya i-approve. Ito po yung gusto ni Sir, hindi ko po kung sino po sino sa panel yung may gusto po nito na bawat item mag-a-appear po ako approve or request kasi maaaring isa i-reject. For example, ito i-reject po natin. Rejected po siya. So, hindi po siya. So, kung rejected po yan, pumayag na po yung kumpanya namin na may ganito. Pero, pag po rejected at parang hindi na po dumalit sa PR, bago pumunta ng supplier, kailangan na pong i-delete ni IT personnel tong rejected na to. And then approve as per policy. Then approve. And then pupunta po siya sa IT personnel. Or kung gusto nyo po makita, pwede naman po tayo bumalik sa proc4. Para malaman po yung request kung saan po pending. View. Makita po naman ito na pending siya sa IT personnel. At itong item na to rejected. So, sign out po. Pwede naman, for example, nagbago naman yung isip ng manager. Sige, bibigyan na kita ng ng wireless mouse. Sa IT, pwede po niya kontakin yung IT personnel para ma-update kasi yung IT personnel meron po siyang capability na ma-edit pa po yung request or pwede pa pong mag-add. For example, update. Pwede pa po tayong mag-add ng item kasi for example, kailangan pala niya ng keyboard. So, pwede po siya mag-add dito. Pwede po rin niya tanggalin ito or pwede niya palitan ng model dahil kung wala naman available nung pwede niya palitan. For example, yan po yung available lang. So, pwede niya yung gawin. So, click lang po niya yung update. Then, update successfully na po. So, makita niya sa view. Eto. At ito, dahil pinatan ng item, approve na naman siya. Kasi, yung inedit na po ng IT personnel. So, approve as per policy. And then, after that po, sa IT personnel, sa flow of request, pupunta naman po siya sa IT manager. IT manager. And then, pwedeng request. And then, view. And then, okay, pwede yung IT manager, pwede po niya i-review to. Pero hindi na po niya pwedeng edit. Pwede niya lang po siyang magtanggal ng bawat isa kung ano lang yung required para doon sa empleyado na to na nag-order. Approve lang po, then as per policy. And then after po nun, after po ng IT manager, pumunta na siya sa procurement personnel para naman may dispatch niya yung request sa supplier. Kasi po yung procurement ang may contact sa supplier. So, ayan, approve lang
as per policy or send to supplier or as per policy na lang po. And then after that one, pupunta po na siya sa supplier. Kasi yung trabaho naman po ng procurement, siya lang yung nag-dispatch ng request at po tutungo sa supplier. Itong supplier naman po, may dalawang options. Yung una, kung ang item ay ni-receive niya. For example, request, receive. So, ang gagawin po ng supplier, ihanap na po niya ng kung available po. Kasi meron mga item na hindi naman available agad sa store nila. So, mag-order pa rin po sila sa supplier pa din nila, ganyan. So, kung halimbawa meron sila, pwede naman i-click na niya yung deliver, or kung wala naman, receive lang po muna para mag-antay o hanapin yung bagay na yung order na nire-request. Tapos po, for example, kung available na yung item, i-approve lang po, deliver to IT department and delivered. And then after po nun, syempre, kung delivered na po siya, so pupunta na po siya sa finance for payment. Finance personnel para po sa payment. And then click lang po item pending request. Then view. Then approve lang. Okay, as per policy. Nagkaaroon po ng error po pagka mabilis ako mag-type. Then sign out. Tapos po, pumunta na siya sa admin. Tapos po siya sa admin. Then punta po tayo dito sa PR. Makikita po natin itong kailangan sa trabaho, request PR06 Proc 4, galing po sa Proc 4. Then i-view lang po natin, and then makita niyo po natin na ni-receive na ng supplier. Makita rin naman po natin dito sa notifications yon kung ano na meron kang kailangan i-approve. Ito po yon. So view, and then receive from supplier. Okay, and then add lang po yung mga serial number. And then price, for example, this is 400 lang po. Tapos ito 2,500. Tapos ito 100 reals. And then receive lang po. And then after that one, kung na-receive sa supplier, syempre, ang gagawin ng IT department, check yung item, i-reformat, i-install ng Windows. Syempre, matagal po yun, mga 1 day or 2 days po yun. Then, after nun, after matapos yung reformatting, pumunta na siya ulit. Pumunta na po siya ulit dun dito sa notifications, and then, ita-transfer na po natin. Transferring form. Ita-transfer na natin dun sa original na nag-order. So, then after, ita-transfer natin siya kay Proc 4. Kasi siya po yung nag-order. And then, transfer. And then, transfer. Teka lang po. Tapos, punta po tayo sa transferring form. Click lang po yung transferring form. Ayan po. So, after nun, punta po at babalik tayo dun sa procurement for para i-receive yung item na ni-request niya. Ni-request ni Proc 4. Proc 4. Ano bang mangyari sa ano nga bang password ni Proc 4? I forgot na po agad. Na-update tayo kung ni Proc 4 0201 modify kung sino pang baguhin yung password Proc 4.
Binago mo nga pala kanina. Proper. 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 Sign in. Okay. Ito po is item receive. So, yung pong proper, makikita niya rito na ito na yung item na ni-receive po ni proper. Yung Dell monitor, CPU 101, AC wireless mouse 100. Ito po yung details. Siyempre, hindi po makikita ng empleyado yung kung magkano yung price dahil kapag in-improve pa po yung system at nagkaroon pa po ng na depreciation, siyempre po, habang tumatagal ng computer, bumababa yung value habang tumatagal. Ayan po yung receive items. So, makikita naman po natin na sa employee, may capability po siya na makita yung mga item na ni-receive niya or under his or her name. Yun po yung flow of requests. Ayan, add request and purchase request. Tapos,